Hi! Good morning everyone! Good morning people of the Philippines and of the world! Nandito na naman kami para ipagpatuloy yung paglalakad namin ng registration ng sasakyan namin na yung tinatawag naming red wine. Ngayon ay papunta kami at i-continue namin ang paglakad sa LTO dahil iniwan namin, oh my god naman yung chainsaw nila. Iniwan namin ang mga credentials doon sa window 10 para sa confirmation at malalaman namin today, yun ang sabi nung nandun na teller. So, let us go guys sa LTO. Tayo sa tapat ni Mayor Babayap. Yan, ang hinahangaan ng lahat sa pagkamabuting mayor. Si Mayor Babayap, ang mahal namin lahat dito sa Tagbilaran. Yan, at papunta na kami sa LTO at ilakad ang aming dapat ilakad. Tingnan natin kung anong mangyayari. Oh, ang dahon. Ang ganda ng color. Daming galamay ng mga nandyan sa loob nito. Grabe lagi. Sige lang, hanggang kaya. Sige. Pahirap na pahirap. Oh my God. Sa 10 yun. Window 10. No, awan kwarto, yung tanong kanto yan. Lain tanong, ibabal na kayong gagawin dyan. Ha? Mami, doon. Hindi busy? Busy. Siya yun, di ba? Ewan ko. Ha? Wala pa kada paano, confirmation pa lang na. Confirmation pa lang na. Wala pa? Ang sa may sunod, ana, miss? Email pa man ni ma'am sa kung asa ang CRD. Email pa? Okay. Di, kuhaon na lang ang papel. Siya may email pa niyo dahil ba't pasabot? Kanya email ita man sir. Dili, pwede na i-online? Dili ma'am kay kailangan document jud ilang madawat. Kana itong kana itong physically? Ako? Sure, ba kita? Mauna na dahil? Honest sir, gitagaan ka nag-address injury email. Oo. Masya man dahil kay kaning mga ano mag-expire man to after 7 days man di ano kanang mga ano niya. 7 days ra. Oo. Oh, dili mo gud ang kay mo kuha ang taan ni sir. Ha? Dili mo ang kay mo kuha una ana kung magpa-confirm pa mo. Mao ba? Ikaw kung bago sa'yo nag-advise sir. Hala. Ay, kanang number 10 dahil kaya siya man naghatag mga tungkol sa barracks. 1. Oo. I-delete. Ang sulti niya mga tubi sa barracks kaya nga na Isugo man mi. Oo. Wa magandi mao dai. Oo lagi. Oh, tubi sa Isugo barracks, mi isugo sa mi sa ano. barracks. Mao nang naingana. Oo. Magpa-annotate pud mo sir. Transfer na mag-attach na mo aning. Transfer at saka change color. Na duha ka buok dahil. Pero dili annotate. Dili. Dahil. What does it mean annotate dai? Kaya magpa-mortgage bitaw ma'am, ipa-loan sa bank. Dili dai. Transfer, Dili. dili na mo ipan. Transfer of ownership and then color lang dai. Ipadala gyud di ay na physically no? Yes ma'am, kaya mo CR kay sa kuan man, Mandawi. Kung tagbilaran pa to, din siya lang makaprocess na Kani kay Mandawi pa man ang CR. Kay ang records to adito. Pero di ba tayo mas dali unta dahil computerized naman na karon di ba? To Dili sir kay mo jud ano bang office? Physically parang office kailangan gyud na on hand nila no? Di ba office to office na lang pananglitan sa Hindi internet pwede. ba? Di nga na? Kasi legal papers man, delicate man na. Iusama na to karon. Di kunin mo na lang yun. Tapos Gatalat mapanjayan. ato na Cebu na lang. Oo, ano. Malita na mo buta bakin po. Taltal na ako no, may narigdigat ito. Back and forth na lang gudta. Saan man eh. Bakin po di 2,000. Oh. Plus dito. Rated patag 2,000. Dili ra kay 2,000. Ay sakto, kitang duha 2,000. Full name lang nimo sir per maunit karon. Ayan. Plate, ang plate number.
February 28. Kasi pangang sa resto, sir. Bureau of Fire Protection. IDN Tapos ano. what's sa resto? Isulat sa logbook, Pwede plate ba? number. Key government to. Di-transfer naman to government. Giingana sa Bureau of Fire Protection. Ganito ng documents, email sa GRS ka. Email? Career, oo. Email ni mo? Tayo mag-mail, kami mag-mail, no? Yes, sir. Kami mag-mail ani Oh, nila. direct address. Aning address, ani. Okay, anya? I-maintain kay padong pabalik inyong bayaran daan para mabalik sa among office. Ah, okay. Then, ma-follow up po mga after 3 weeks kung mabalik na ba ni siya. Ah, Siya may okay. ang kwarta yatas diri ang kwarta sa No, sir. So- No. Mag-mail na ka. Ang bayaran na niyo sa Diyos ang pag-mail. Oo. Then, ang pag-process diri, o sa mga magbayad sa cashier ko, nabalik na ni kung mag-process na dyan Oh, dire. sa inyong transfer. Oo. Di kani Ang mga 7 ano days, wala, forfeited. Ganang maragi pa-extend lang ni ninyo, ma'am. i-extend dito sa barracks Japon. Oh. Di magbayad mang Japon na naman, no? Kabaw na ba, sir? Bayaran. Kabaw, sir. Bayad na po ta, another bayad na po. Agoy, ginoo ko mo das os ang Anya kwartani. pag-abot na ng itong dokumento gikan dito, Sila na sa inyo. dito na lang namo i-process dito, ihatag namo dito sa LTO, i-process na ninyo, ingana. Ano, sir? Pag-mail nila, pag-mail dito, bayaran mo yung padong pagbalik. Oo. Ang tagal, nandawi na si mo mail Oo. na Oo. nila. Okay. So, ma-follow up ra mo og naabot na ba ni siya? Ah, okay. Manhi lang ta kay mo follow up. Oo, follow up Ana. naabot na. Or makatawag naman. Ay, send tawagan na nato. ipadala nila dito sa LTO, di? Oo, office to office na. okay. Okay. Yung address, ano, sir? Office to office. Ayan. Okay, salamat ha. Thank you. Salamat, Day. Thank you. Oh my God. God bless us, oh my Lord. Adlok po. Dito kami ngayon sa Pantalan, guys, kasi urgently kailangan namin lakad yung papel kasi nakakuha na kami ng papers doon sa barracks at it is good for 7 days only bago mag-expire. Kaya kami na maglakad sa Mandaue doon sa aming car kasi alam nyo naman, nandun ang lista, nandun ang record, kaya kailangan doon talaga. Kasi kung hindi kami ang pupunta, kung by mail pa nila ipadala yung mga papers, matatagalan. At mag-expire naman yung mga galing na clearances sa barracks. That's why we are here. Kaya ako ay naglabas nito, guys. Magsuot tayo. Before anything else, mapusilan. Ay, ari na. Tabi sila naman eh. Maraming tao dito, guys. Oh. Day, Ka na lang. isuot ba? Di ba, klaro ang tingog? Makagol, man God. Kailangan ko rin dito, taxi mo. 11:40. Where can we do the check-in? Luggage. Ito, 11:40. Here? Then balik tayo. Cebu, 6:40. Alright, so one ticket to Let's Cebu go. for 11:40. Open air. Okay guys, let's go. Ayan, pogi. Ikaw, ang gwapo. Aso natin. Ang gwapo, parang si Wapo. Eh, makakanta. Ha? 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 Magkagat siya? Ulo. Kamukha ni Wapo. May kapatid ka sa amin, Wapo. Dalawa yun. Ito po. Uy. Kanta sila. Kanta ka sila. Okay. Tingnan nyo naman. Nakakasira ng beauty ang mask. Ayun na. 11:40. Ha? Hindi kaya tadahan ka. Yan. Babay na tayo.
siya. Kahit hindi kaya, kinakaya. Gusto nila cellphone, mangutang sila. Mangutang pa sila, motor. Mangutang. Excuse me, 3F? Upstairs? 잠깐 나올 것 같아. 나와준다고. Maintindihan mo bakit nagpakatabi ang barko namin. Tabing-tabi. Medyo magalaw, malikot. Tabing-tabi dito sa isla. Ayan, kita mo yun, may boat doon, tumatakbo. What's that? Bilisan natin. Takbo! Takbo! Anong oras mo na? Wala na yan. Alauna? Alauna. 7. Ano yun? Baho ah. Ang apa yun nabanggit? Tenta kanal. Burnal na. Yan na siya, diretso dito. Wait lang guys, ibibideo ko ang paligid. Ayan, nandito kami sa may SM City. Dito yung nakitaan nyo. Sinasabi ko, ayan, dito tayo. Okay, let's go eat lunch. Ay, mawala yung gelateria dito. Ay, nandun pala. Ayun, yung gelatissimo na suki namin. Ayan, nilipat na ang... ganun pa rin pala. Kala ko na bago. Ha? Kain muna tayo. Kain tayo ng gusto namin is Filipino foods. Like tinolang isda. Crab omelette. Ano pa, laging yun naman ang kinakain namin pag nandito kami. Gusto niya guys yung ano, yung malagkit ang gusto niya, Yun, paborito nito. malagkit na may latik. Oo. Agoy, kalami. Madali lang naman lutuin yun, pero bihira akong nagluluto. Nakita natin, para China. Ayan o. Dito lang yun sa... Yan o. Laing with pork. Aba, marami rin dito ah. Salad. May laing sila ah. Gusto mo? Salad, yung mga ano na rito. Sari-sari. Sa food court tayo. Doon mo rito mo. Sa food court tayo. Ay, oo. Turon. As in turon.
with Wait lang ka, no? Wait lang ka pala yan. sarap. Wait lang ka, mga Open na ito ba? ang sarap Ito, to. turon lang ka pala ito. Turon with Langka National Merienda. Kita mo yan? Ang sarap naman ito. Mamaya, bibili ako yan. Ang merienda namin sa biyahe. Ano to? Meron silang keso Ito yata naman yan? Keso? yung- Ano yan? Mandawi, bibingka. Bibingka? Bibingka ya. Kani suman? Suman. Budbud, suman. Puto, kasaba. Bibingka. Ano ito? Ano, crispy siya. Ano? Ito, ang ganda. Ang dami. Oh, ang sarap ng lapik ko. Ang sarap. Agoy, ice cream. Ayan, ampaw. Oh my God, ang sarap. Kasya ba yan sa tiyan ko lahat? Nandito na lahat. Nandyan pa ang puto. Oh, salad, fruit salad. Salad, assorted, and pineapple, and assorted. Ang ganda. Saan ba na? Doon na ka ang suso. Sa food court tayo. Ito niya. Dito tayo sa... Ayun, sa food court. Nandiyan o, naka-araw. Food court. Sawa naman ng Diyos guys, dito sa Cebu. Nang makausap namin yung taxi driver, yun kaagad ang tinanong ko, kumusta naman ang sitwasyon ng NCOV dito. Sabi niya ay wala naman daw, zero. Kaya okay lang para sa akin na hindi mag-mask, pero parang may pag-aalinlangan. Ano ba ito? Dito tayo. Ito katabi ng LBC. Sunod niyan is food court na ito ang favorite place namin, kainan namin every time pumunta ng Cebu. Kasi maraming kakapilian, pero mag-iingat sa pipiliin. Yan. Kaya marami kasing choices dito, daming options. Ayan, medyo kukunti ang tao, hindi katulad noon. Ay kasi oras na ng merienda, 2 o'clock na may git eh. Ayan o. Ayan o. Mabili ka na. Dito tayo sa mga. Saan isda na? Ganun o? Ha? Isda yan. Yung isda. Gusto mo yan? Masarap. Isang isda. Sarap naman ng mga ulam niya. Sila isda niya na. Duha ka guys. Ha? Siya may parte gusto mo? Tiyan na, itiyan. Panga, gusto mo panga? Apa nga, panga po. Sige, sige. Dapat sige. Calderetas. Oh, sarap. Kanang, ano lang, kanang, pansit na mga sila na. Tamang-tama na. Gutom ako kaya marami akong kakain ngayon. Ang sasarap ng pagkain. Siya pa yung gusto mo yan. Yan. Siya pa yung gusto mo. Tsaka yung... Dali lang, sir. Dali lang daw, sir. Naikanding, sir. Baka. Dito lang isda. Ito na mo. Siya pa, gusto mo ano pa? Ang sarap po. Kalderetang tanding. Ang pansit. Sarap lahat. Oy. Ito na mga in-order namin. Kulang kaya na. Ako. Nakakaw kami pag nandito. Yan ang sinasabi ko. Another food court. Mukbang na naman. Yan, lato oh. Sarap. You like that? Ay, lato. Ano nang tawag dito? Lukot. Lukot, lukot. Ito na yung lukot, guys. You know, lukot? That is the pancit from sea. Pancit from the sea. And then the rice, of course. Pwede mong gawin to na appetizer. Parang salad mo na. O panghimagas, nasa sayo na. Pwede rin ulam. Yan. Yan, kain tayo, guys.
lasa. Lasang kambing. Sarap ng kambing, no? Kambing. Kambing, oh. Gutom na. Anong oras po ba? Yan. Ha? Alas 3? 3 o'clock? Ano oras na tayo? 39. 2:39. Uy, ginoo ko. Hapon naman yay. Mauni, oh. Mauni pagkaon na mo ron. Yan. Nito, guys. Mapakita ko sa inyo kung paano. Gusto ko maasim muna kakainin para lalong ganahan. Ayan, oh. You like that? Oh, Pansit of the Sea. Ayan, Pansit of the Sea, guys. Yan, oh. Lagyan natin ng kalamansi. Yes. Kalamansi. Ayan, guys. Masarap ng lukot. Kain tayo, guys. Tapos yung sabaw. Ito, kinulang mamsa. Ha? Naku. Kumuha ka na. Akin na to. Oo, sa'yo na yan. Isa tayong hiwak. Oo. Ayan. Ayan, guys. Lagyan ang rice ng sauce. Tapos, ganun. Ganun. Tapos, subo. Talagang pinapakita lahat. Sarap ng kambing. Kain tayo, guys. Para akong kakain. Ayan ang tripod, oh. Ayan. Panoorin nyo siyang kumain, ha. Mahirap naman kasi wala tayong tripod. Ito natin itong pansit ng Bisaya. Pansit ng mga sirena. Ito. Pansit daw ng sirena. Matigas yung kambing, ah. Parang matigas yata. Hindi nila pinalambot na mabuti. Kambing, ito. Ribs ng kambing. Ribs ng kambing. Yummy. Lambot naman. Okay naman. Malambot pala, akala ko yun. Kain tayo, guys. May bilin. Dito. Ari, dapit. Itsura ko. Hindi ko nakikita itsura ko. Nakita ko sa salamin. Nagulat ako. Ano ba yan? Ligar! Nakikipanik buying kami.
Pati sa SNR nagpanitbayin guys. Grabe. Younger looking skin. Yes, ma'am. Baka- Decrease po sa mga to sa stress, ma'am. Oh. And then kuhan sa siya sa bones na to, ma'am. Nakapa-improve sa Oh, nakapaligot yan, sa narinig ko. bones, ma'am. Collagen. Naka-promo na karon, ma'am. Brand of Shiseido na siya, ma'am. So 1899 nga dati 2499. Yes, ma'am. Save na kag 600 pesos, ma'am. Unsa may mas maayo jud kaning the liquid or kani? Ani siya, ma'am. Pareha naman sila, ma'am. Og benefits. Ang nakaapa na ani ni, ma'am, is ka ng ang content niya nga collagen is 1,000 mg. Compare ani 5,000 mg na yung collagen. Ay, mas lako ni. Mas dako ni siya. Og kuan man kay pure naman gud siya kani siya na naman ni siya yung mga flavoring, ma'am, god kanang fruits, na siya yung mix na fruits. Oh, day na yang lami. Tingnan, tanawa ang lami. Anong lasa ay? Wala man din na siya yung lasa sir kay mix. mo Walang sa lasa, coffee, parang- sa tea or sa juice. Pero kung i-mix mo Parang sa- nakainom ako ng may Johnson's baby powder na tubig. Ganon din. Plus, mas plus dako 2 na eh. to, ma'am. Yes, ma'am. Mas dako, mataas yung mataas yung man eh. content niya sa collagen, sir. 5,000 na, sir. Kanino lang, no? Yes, ma'am. Compare mo dito 1,000 Ito, mg. suti na. Yes, ma'am. Ano siya? Paninginan na to ni si Wendelin. Kasi, ma'am. Yes, ma'am. Ni, murag Yes, sir. ni, Fruits na, sir. With royal jelly din to, ma'am. Oo. Pero kung sa content niya may Yes, benefit, ma'am. Kung mas benefit, maganda mas yun. maganda yung Oo, powder. yan. Thank you, Wendelin. Thank you, ma'am. Take one. Kuha ka para sa mga anak mo. Ano yan? Apple. Apple pie. And, Dalawa, ano, 499 ay, lang? apple pie tanan. Oh, sige. Kuha ka. Pili ka ng maganda. Dari yan. Buy one take one na ano yun? Bowman. Ay, ito buy one take one. Buy one take one. Oo nga. 1.5. 1.5 ito. Rice cooker na malaki. Ang paninda ngayon, sa totoo lang. Napansin ko. Nung pagpunta natin dito, may maraming bakanting ano dyan. Dumating na yung mga ano nila. no? Wala yung lutuan dito, puro mga pots lang. Sa kabila yata yun. Nawala na yata yun. Sayang, nag-sale nun eh. Daming display ngayon ah. Ay, wala na. Kaya pala sabi ko na puno na ng goods kasi sinale nila yun. Kaya wala na. Wala na. Guys, tapos ako na pizza maker, yan. At saka yung mga briefs and boxers, ayan. Wala kaming bag. Ayan, picture, na-claim ma'am, ko na. May picture na. Nag-vlog ako, ayan oh. Gusto niya akong picture. Okay, sorry, ma'am. Na-claim ko na yung kay Naamang gud kinibilin nga quarter pounder na duha. Last time di ba guys, na-claim na nako, ihatag na nila. Pero ang makukulit, kasi name mo? Antoinette po! Anong vlog mo? Anong channel? Wala, ma'am. Sorry. Oh, wala. Ikaw, anong channel mo? Wala din po akong YouTube Ah, channel. wala. Meron ako. Si mama, meron. Follow me, follow me. Sige, ma'am. Si ma'am, meron. Oh, meron Anong si channel mo, ma'am? Elaine. Ang channel mo, name ng channel, Elaine? Hindi mo wala ako. Ah, wala. Ma'am, she's a lawyer, ma'am. Ayan. She's a lawyer. Ayan. Masali siya? Okay. Anong name niya? Anong name niya? Nahiya, ma'am. Nahiya. Nahiya. Na-claim na. Baka may nakalimutan na naman ha? Okay, sige. Thank you, Dan. Ha? What's What's your your name? ma'am. What's your Pia name? Marie, ma'am. Mia. Okay, insert in. Bye-bye. Antoinette, ma'am. Antoinette. And what's your name, sir? Ram's Empire. Rams and Fire? Yes, that's Ang my sa name. YouTube? Yes. YouTube yeah. channel. Okay. Ano natin? Follow. Ang sa kanang spelling? R-A-N-Z na E-M-P-R-E. Okay, sige. Ah. R-A-M-Z E-M-P-I-R-E. Empire. Empire. Okay, sige. The Attorney Ramirez, ma'am. Okay, Atty. Ramirez, pagkitaon ka na ako ha. Sige, thank you so much. Sige, bye-bye. Panikbayin, walong. Bye-bye, SR.
SNR. Bye-bye. Safety guard. Na di ay. Pagay siya. Abti ka ni guard, oy. Thank you kayo guard, ha? Hindi day na? Ang guard. Ayan, bait ng guard. Ang bait ng guard. Ayan. Calling for boarding to all passengers. Wow. Ayan. Galing. Wow. I love it. Sige, ako naman. Pwede makuhaan mo dyan. Okay. Ilan? Uy, bakit uminit? So, okay ka na? Seat number. Ano, papunta ka kayo? Okay, punta ka na. 6 months to, di ba naman? Oh, sige, ipa-change mo na. Magpa-change kami ng schedule kasi 6:40 dapat, pero gusto namin mas maaga. Number din yan, ako. 26. Ha? 26. Sa tabi. Let's go. At least na-change namin ng 1 hour before our departure. So, instead of 6:40, 5:40 na po kami. Okay, so mas maaga uwi namin, mas maagang makapag-rest. Punta. Okay guys, magpaalam na kami guys kasi tapos na yung nilakad namin today. Ang dami naming nilakad dito sa Cebu. Not really marami kasi half day kami. Anong oras tayo dumating dito? 2 o'clock. 2 o'clock. 2 kamo na lang. 2 o'clock PM, nandito kami sa Cebu para dun sa nilalakad namin papel. Ngayon nakausap namin yung tagalakad namin. May liaison kaming kilala dito. Kasi yun nga, taga Mandawi yung record ng sasakyan. Sa kanya namin pinasa lahat yung credentials, siya na ang maglakad. And then, in a week time, matapos niya lahat yung mga ilalakad na papel. So, siguro naman, we cross our fingers na sana matapos ng matiwasay yung paglakad ng transfer of ownership, yung change of color, and then the registration. Kasi since na nabili namin yan, siguro may almost 3 years na sa amin yan, sasakyan yan kasi 2 times na namin na i-register. Hindi kami kinu-question doon sa pag-transfer, sa change of color, kasi nga yun nga nakadeclare doon sa document is pink. Yung car naman na nabili namin is red, that's why i-change namin. At yun nga, pina-inspect na namin sa Highway Patrol of Bohol, Provincial of Bohol, cleared naman lahat. Wala namang masama o illegal na nakita nila doon sa pagbili namin doon sa sasakyan na yon at kilala pa nila yung nag-deal na yung may-ari ng resort, yung Kalipayan Resort, yun ang may-ari kasi nung sasakyan nabili namin na German. Ayan. Yun ang story. And then, ngayon, magpapaalam na ako dahil tapos na. Nanggaling kaming SM, pumunta kami, kumain konti, tapos pumunta kami ng SNR para bumili lang ng konting pasalubong. At meron akong ihahaul mamaya at ipapakita sa inyo and then I will review yung equipment ko sa pagluluto natin guys. Bagong equipment natin sa pagluluto. Ang gandang tool to show you how I cook food easier and more comfortable and then more simpler, more simpler, okay, simpler I think. Okay, so bye-bye. Please like, comment, share, and subscribe. At sa mga baguhan dyan, please click din yung bell button para sa ganun ma-notify kayo every time na may bago. Okay guys, nandito kami sa pier ngayon, Pier 1, at pauwi na kami, 5:40 ang departure. At ayan, nandito kami. Meron pa kaming hihintayin na ilang oras. Maybe, anong oras na? 5
20 minutes pa. Okay, 5:10 na eh. Okay, bye-bye. See you again next time. God bless. I love you guys. Ating Cebu o pangalan nito Pier 1 kung walang tubo. Tubo muna. Meron tayong tubo. Kapalita tag tubo dahil kanilang natural. Kaning grande lang dahil grande. Okay. Ano po? Grabe po. Wow! Grabe naman ah. Pero dapat sila lain-lain flavors guys ha. Look at that. Ang dami oh. And then it depends kung anong laki ang order nyo. Yun nagbabari ang prices. Dito sa tubo, merong iba't ibang mga flavors like mansi. Mansi meaning calamansi. Okay, mansi is calamansi, ginger. Mansi means ginger with calamansi, passion fruit, orange, lemon, at saka meron pang, fresh slush, meron din. Mango watermelon, and then guyabano and not available that one. 80 ma. Okay. Here, they offer also alcohol. Kung sa manin siya, day? Sanitizer ma. May sanitizer din. Oh, okay. Wow. Galing ano? So clean. Salamat. Nasaan yun sa'yo? Wala pa? Ano Wala ito? pa. Pure ano to? Sugar cane? Oo, natural lang. Wala na pala yung shield talaga sa kanya. Hindi naman sa shield, ano? Ito na si shield. Kaya nga. Bakit kaya? Dili na siya yung shield na dili malabay-labay mo. Yung plastic na ganun. Kasi yun. Tubo. Tubo para tayo ay ma-energized. Yan. Para hindi tayo antukin guys kasi ako antukin. Wow. So tasty. Lasang tubo at so refreshing. Ano ba kay Ten? Oo, parang Yan. 80 kasi yan eh. yeah. 80 plus 80. Yan. Wow. Kasi kanina daldal ako ng daldal guys. Akala ko dalawa na yung ginawa niya. Isa lang pala. Kaya sabi ko, 80? 80 ba yun? Pagtingin ko, ay hindi ah. Tapos sabi niya, akin ba yun? Ay naku, wala pala. Kawawa. Okay, thank you. May panagsupat na. Uy. Hirap. May kumakain ng chicharon guys. Hindi namimigay. Ayan o. Ano ito? Wala, nagkakapir ka ako kumakain ng chicharon, no? Kain ka lang dyan. Akala mo maganda yan ha. All stock na nila yan. Kung ano-ano ang kinakain pag nasa biyahe guys, matakaw.